We're off to camping, guys. We're here now, guys, at our campsite. Nandito naman kami sa may beach banda. Pero nandito na kami sa may bayad na may bayad na campsite kasi wala namang tao. Yan na, dito na kami nagpa-book. Ito na yung booking permit namin, nakakabit na. At supposed to be doon sana kami sa may waterfalls, kaya lang fully booked doon, kaya bumalik na lang kami dito, dumiretso lang kami dito sa may beach. Kaya haya na, guys, dala na namin yung aming trailer. Pakita namin sa inyo. Ayan na, dala namin yung trailer namin, guys. Ipapakita namin sa inyo kung paano namin i-set up ang tent. Yan na, it's a nice weather here. Sunny ngayon, maganda ang panahon, guys. Yan, blue ang langit, ang dagat blue din. Kaya dito na kami. Okay, well done. You got to let it go. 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 I'm ready to let go. I'm ready to let go. You I'm ready to let go. I'm ready to let go. I'm ready to let go. Charan! Ayan na siya, guys. Yan na ang hitsura ng tent pag ma-open na siya. Yang sa taas, waterproof siya. Cover yan siya para kung uulan, hindi siya mabasa, waterproof. At may mga bintana siya. Apat na bintana. I-open natin siya ngayon. Ano ang brand nito? Austrac Campers. Charot. Kings and Austrac. Ito na siya. Ang extension dito sa likod. Ito na siya, guys. Ayan. Tapos doon na ang loob. I-open namin mamaya ang bintana. Apat ang bintana. Dito isa. Side by side may bintana siya. Ayan, i-open na namin ng window. Ganyan lang siya mag-open ng window, guys. May mga siya, may mga tukod. Tukod. You got to let it go. Let
Tapos na namin na siyang na-sit up. Ayan, dito yung car. Dito yung fridge. Nandito yung mga cold foods. At yung ibang stuffs nandito pa rin sa loob ng canopy kasi hindi pa tapos ang trailer. At dito banda may solar. May solar siya dito guys. Pwede siyang mag-charge. Kung may dalawang saksakan, pwede siyang mag-charge. Pwede ka mag-charge habang umaandar yung solar. At dito banda yung kainan namin, lutuan. Diyan ang lutuan. Diyan sa baba yung mga dry goods, mga foods namin na gagamitin pang araw-araw. Dito yung lamisa, may dalawang chair. Tapos dito may maliit na chair, patungan ko kasi maliit ako. Tapos may ring fire doon magawa ng kung mag-barbecue. Diyan kami magawa ng barbecue. Dito banda yung mga lutuan. Dito yung tubig na inumin. Yung tubig pala namin na panghugas guys, nandito sa ilalim ng car. May kami dyan, may tubig kami dyan para panghugas. At ito para siya, drinking water lang siya. Or pangkape. At ayan na siya. Ayan na siya guys. Ito na yung hagdanan guys. Papasok tayo sa loob. Open lang natin to. Okay, baby. Open lang natin tong window. At ganito na siya sa loob. Ganito na siya sa loob, guys. May net kasi dito. Pwede rin naman pagpatulog. Net lang ang gagamitin. Para walang lamok. Pero pwede rin naman siyang sa taas. Ligpitin sa taas. Ito na yung loob ng tent, guys. Ayan, naka-ready na yung tulugan namin. Dito yung, ito, hindi to sampayan guys. Ano to siya? Pag wala lang, ganito lang siya. Pero tatanggalin rin naman siya. Pero pwede rin naman siyang sampayan. Okay, and in this side, may mga bintana siya. May window siya 3. Isa dito, isa dito, isa dito. At pang-apat ang main entrance. Dito yung window, i-open natin ang window para may hangin. Ayan, may net siya dito. Pwede rin siyang i-open pero hindi lang natin i-open para walang lamok. At dito rin ayan na ang loob niya guys. Ayan, may net lang siya, may screen siya para walang lamok. Pero pwede rin naman siyang i-open kung gusto talaga na maraming hangin. Maraming hangin, ayan. Pero close lang natin siya. At dito banda, ito rin. Ito yung dito yung ulunan namin pag matulog at naka-screen lang siya para ang hangin papasok lang siya. At dito banda guys, mayroon siyang mga pocket, lagayan ng mga cellphone o flashlight, kung ano-anong ilalagay dito. Each side mayroon siyang mga pocket. Ayan, 4 pocket, 2 pocket in each side. Kaya yan lang guys dito sa loob. Ang ganda dito sa loob guys. Waterproof siya, kaya kahit mag-ulan siya, hindi siya mabasa kasi waterproof. May mga din siya dito, mga what you call this, babe? Vent. Vent. Condensation vent. Yeah, condensation vent. Pero maya na lang namin siya i-open. Kaya ayan guys, comfortable masyado dito matulog pag ganito na kasi above the ground na siya. Hindi na kami mamproblema pag uulan. Making salad for lunch kasi late na, hindi pa kami naka-lunch.
lunch, guys. Salad and toast. You got to let it go. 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 I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go. You got to let it go. Bread. Yan na lunch namin, guys. Cheese. Cheese. It's a cheese. A salad with tuna and bread. Yan ang lunch namin. Kaya, let's eat. First, but tonight we are. Smells good. I like the smell of the smoke. You got to let it go. You got to let it go. You got to let it go. You got to let it go.
almost ready. Aga naming mag-dinner guys kasi maagang nagutom. This is our dinner for tonight. Salad with potato and chicken barbecue. Yummers. That's it guys. Looks great. You know I love some dried tomato. It's delicious. Chicken skin. Give it to me. I'll give it to you, baby. My pleasure to give it to you.